Sinasabing ang Japan ay paraiso ng mga manginginom at hindi lang tuwing may okasyon, kundi araw-araw, parte na ng hapagkainan. Totoo nga bang lasinggero ang mga Hapon? O sadyang masiyahin lamang? Sinasabi na simula pa noong 3 siglo ay may naitala ng alak bilang inumin sa kaugaliang Hapon. Kaya't hanggang ngayon sa mga ritual at seremonyas ay hindi mawawala ang inuming may alkohol. Simula sa Nihonshu, Umeshu, beer, wine, rum o spirits at kahit mga bata ay tila nakukondisyon na rin dahil sa Kodomo no Biru, isang non-alcoholic drink ng mga bata ngunit may kulay at anyong beer. Simula piyesta, birthday, kasalan hanggang sa burulan ay kasama ang alak na inaalok sa mga bisita, lalo na't Biyernes ng gabi. Nakabalandra sa mga istasyon ng tren ang mga salaryman na di man lang nagtira ng pang-uwi sa bahay. As in sagad, wasak na wasak, ika nga. Dito sa Japan, mahaba ang pasensya ng mga Hapon sa mga taong lasing. Tila tanggap ng lipunan ang pag-inom ng alak hanggang sa dulo ng kalanguan. Kinukonsinte nga ba ang tawag dito? O sadyang senyales ng bansang sibilisado? Kung sa Pilipinas o Amerika ay tinatawag na shameful habit o bisyo ang madalas sa pag-inom ng alak, dito naman sa Japan ay tila kakaiba. Dahil sa mga kumpanya ay mismong boss pa ang magpapainom sa iyo ng libre. Ang numikay ay isang kultura sa pakikisama sa mundo ng korporasyon lalo na sa mga salaryman. May tinatawag ding bureko pagdating sa inuman, kung saan maaari mong ilabas ang tunay mong saloobin sa iyong bossing nang hindi iniisip ang ranggo o posisyon. Ito ay tanggap at hindi pinepersonal. Ang pag-inom rin ng alak sa loob ng bahay ay tila normal na sa pamilyang Hapon. Normal na makikita sa loob ng rep ang beer o shochu kasabay ang edamame at sake-ika bilang pulutan. Pero teka, hindi pa rin ako makonvince eh. Kahit saan ko tignan, may negatibong imahe ang alak. Salot nga ba talaga ito? Sinasabi na ang alak ay isang universal icebreaker. Madali daw masasabi at mawawala ang iyong hiya kung nasa impluensya ng alak. Pero teka, impluensya rin yata ng alak ang mga ito, at ito. Pero tila hindi rin excuse ang pagmamaneho sa mga katoma mo. Dahil isang tawag lang sa daiko, susunduin ka nito at ipagmamaneho hanggang sa bahay mo. Dito sa Japan, kahit dikit-dikit ang nagiinuman, hindi nag-aaway. Kumpara sa Pilipinas, na magkatitigan lang, away kagad. And now the end is near, and so I face. Ilan na nga ba ang nabalitang nasawi dahil sa pagkanta ng My Way sa mga karaoke bar dahil sa impluensya ng alak? Ayon kay Nick Joaquin, isang sikat na manunulat, na wala na sa kaugalian ng mga Pinoy ang tumoma habang kumakain 300 years ago na ang nakalipas. Kaya daw nawala ang kakayanan nating mga Pinoy na masanay sa alak kaya't madali tayong malasing. Madali tayong magwala. Ang alkohol ay parte na sa pagkainan ng mga Hapon. Ngunit tila isang palaisipan sa bansang tinaguriang country with longest life expectancy. Dahil hindi alintana ang masamang tama ng alak sa katawan. Pero mabuti man o masama ang tama, isa lang ang dapat tandaan. Lahat ng sobra ay nakasasama.